So guys, ayun nga, maglalaro natin dalawa nito. Ito ang aking best combo. Ito ang aking best defense. Ito ang aking jack ang gulo. Kapatid kasi ng gulo. Ito ang aking best defense. Ayan, yard driver na yan. Kinustomize. Dito naman ang aking best attack. Lagyan natin kasi mga tibay. So, sumunod na. Wala nang masasabi. Kung panalo, si best defense natin. Round 2. Big hit! Tinangan ang kapatid ko. Deep burst! Nakita nyo, i-slow mo ko yun guys. So, 3 points na si Vice Leopard. Hanapin ko pa yung driver na yun. So, round 3. Burst pa rin kahit sa flash na lang ako dito. Last ng best defense ko. Kung sa mga meron na ito, i-video nyo kung mababurst na ito ang aking best defense. So, 5 points na to si Vice Leopard. Ito, 0 pa rin. Nahingi ng pinapanood ng kapatid ko eh. So, round 4. So, hard launch yung ginawa ko kay Vice Leopard. Burst na naman. So, 7 points na. Round 5. Just na to, round 5, final match. So, ayun na. Wala kasi akong tagatulong guys na magawak kaya nag-lunch muna ako. Hindi ko na pinapakita yung pag-lunch ko. Burst na naman. Oh, nakaano siya. 9 points ang ating best defense. Itong ating best attack, walang panama sa ating best defense. I-burst natin. Papakita ko sa inyo. At try nyo kung mag-burst na rin. Ayan. Ito, nakalimutan ko na yung tawag ko dito. Yung kay Palingkili. Vice Leopard layer. At yard driver. So, yun lang ang ating magulong video. Ang hingi pa ng kapatid ko. Thank you for watching and support other VTubers. Bye-bye!